Masarap ba to? Ha? Yep. Sarap ah. Nasaan gata? Malamang gata yan. Gata ba to? So hi mga kayomar, today's our video, ang gagawin natin is magluluto tayo ng ginataang tilapia. So magpapaturo tayo kay mama dahil hindi ako marunong magluto Pagluluto natin sineg. Simula ng pagluluto, ipapakita ko muna sa inyo mga ingredients. So tara. So magsisimula na tayo. So let's start. So unahin natin yung luya. Then ilalagay natin yung tilapia. Then next natin, sili. Then sunod is sibuyas. Tapos asin. Tapos ilalagay na rin natin yung gata. Then, pakukuluan na natin. So, hintayin daw natin ng 10 minutes. A few moments later. So, kumukulo na ang ating niluluto. And ang next natin ilalagay is yung pechay. Then, pakukuloyin ulit natin. A few inches later. So, luto na po ang ating ginataang tilapia. So, ipapatikim na natin siya. Hindi ko brown mo na. Kanya naman sweet. Sarap ba to? Ha? Yep. Sarap ah. Nasaan gata? Malamang gata yan. Gata ba to? Kapait nga yun. Hindi nga, sumakto yung timpla. Okay na.
So mga kayomar, dito na po magtatapos ang ating vlog. Please like, share, comment, and don't forget to subscribe. And please click the notification bell para updated kayo sa mga videos namin. Bye!